Audio Jungle. What's up mga tropa? So mayroon tayong GMC Yukon XL mga tropa, 2016 model mga tropa. So ang kinukomplain ng customer nito mga tropa, pag lumiko sa kaliwa or kanan, gumaganon-ganon yung sasakyan niya, kumakadit-kadyot. So samahan niyo ako mga tropa, road test natin to, tapos titingnan natin kung ano yung problema nito mga tropa. So mga tropa, ito yung trouble code niya, P0651, 5 volts reference to circuit. Titingnan natin muna mga tropa dito sa may data niya. Data niya, punta tayo dito sa may data. So hanapin natin yung 5 volts reference. Ito. Check natin yan. Check. Tapos makita natin dito. So tingnan natin mga tropa kung magbabago yung 5 volts reference niya. Mga tropa, pag niliko natin yung steering niya na kaliwa kanan, kumakadyot-kadyot siya. So liko natin, sagad natin mga tropa, tapos tingnan natin yung status ng 5 volts reference mga tropa. Yan, malfunction na yung 5 volts reference niya. Dapat naka-steady sa okay. Yan. So balik tayo sa shop, i-check natin tong mga 5 volts reference niya. So mga tropa, titingnan mo natin sa may all data. Ito mga tropa, yung trouble code na P0651, 5 volts reference to circuit. So titingnan natin mga tropa sa all data kung ano yung pwedeng pagagalingan ng 5 volts reference to. Tara, samahan nyo ako mga tropa. So mga tropa, titingnan mo natin yung trouble code na P0651. So dito tayo sa may all data. Ang ginagamit ko ng all data nito mga tropa, kasi modelo itong sasakyan, ang ginagamit ko ng all data dito ay online na mga tropa. So check natin yan, all data. So yan ang mga tropa, antayin lang natin mga tropa. Lakyan natin. So click natin yung repair. Hanapin natin yung model. Ang model nito mga tropa ay 2016 GMC XL. GMC, yan. Dito tayo sa GMC truck. Model Yukon XL. May double. Ito yung 5.3 8 cylinder. So dito tayo sa may diagnose trouble code mga tropa. P tayo sa P code. So hanapin natin yung trouble code mga tropa na P0651. Baba natin, scroll lang natin mga tropa. P0651 mga tropa. Scroll natin, baba. Ito yung trouble code nya, P0651, 5 volts reference to circuit. So hanapin natin ito mga tropa, kung ano yung pwedeng panggagalingan ng 5 volts reference to circuit. Ito yung 5 volts reference 1. Ito yung pwedeng pag lumabas na ganun yung mga tropa sa scanner nyo, dito lang kayo magpo-focus sa problema niya. Ito yung pwedeng panggagalingan. So dalawa lang pwedeng panggagalingan ng 5 volts reference to: brake pedal position sensor, tapos crankshaft position sensor mga tropa. So check muna natin yung ang brake pedal position sensor nito mga tropa. Dalawa lang itong pwedeng panggagalingan mga tropa: brake pedal at saka crankshaft position sensor. So mga tropa, na-check natin yung brake switch niya. Okay naman siya mga tropa. So ito yung problema yung mga tropa, crankshaft sensor. So kailangan natin palitan ng crankshaft sensor mga tropa. So pataas natin to, tapos papalitan natin mga tropa. Kukuha wall baterya.
So mga tropa, kailangan natin tanggalin yung starter nito mga tropa kasi nasa loob yung crankshaft sensor niya. So tanggalin natin to, ang starter niya muna para matanggal natin yung crankshaft sensor. So mga tropa, nakabit natin yung crankshaft sensor. So road test natin mga tropa. So mga tropa, doon tayo sa may maluwag kasi i-pull natin yung steering niya, i-pull natin paikot yung steering niya. Titingnan natin kung nagmamalfunction mo ba yung 5 volts reference tone niya. Titingnan natin yung 5 volts reference niya kung nagmamalfunction ba ba. So mga tropa, ay cancel natin. So mga tropa, punta tayo dito sa may takmo data niya. Titingnan natin kung nagmamalfunction pa. Sabatin, ito yung 5 volts reference to circuit status yung mga tropa. So titingnan natin yung mga tropa kung nagmamalfunction pa ba. So i-pull steering natin. So naka-pull steering siya. Tapos biglain natin mga tropa. Tingnan natin kung nagbabago ba yung 5 volts reference to niya, kung nagmamalfunction pa ba. So mga tropa, okay na siya, hindi siya nagmamalfunction at saka hindi na siya kumakadyot-kadyot mga tropa. So mga tropa, okay na siya, wala na siyang problema, hindi na siya kumakadyot-kadyot at saka okay na yung 5 volts reference to niya. Papakuha natin sa customer to mga tropa. So yan pa mga tropa, Chevrolet Suburban. So ang problema naman ito, ang transfer case niya, encoder mga tropa, hindi gumagana yung encoder niya. So waiting ko na lang tong spare parts nito mga tropa. So abangan nyo to sa vlog ko mga tropa kung paano ko trouble yung mga 4-wheel drive mga tropa. At saka doon sa labas mga tropa, sa kabilang butas doon sa pinagawan ko ng GMC, mayroon din akong kapres doon na 2002 model. So namamatay naman yung problema ng mga tropa. So yun nga, hindi ako masyado makapag-video dahil nga marami akong trabaho ngayon mga tropa. Tambak akong trabaho, tapos naka-schedule pa yung bukas yung isang Silverado din na pupunta bukas doon kasi steering naman yung problema nun mga tropa. Tapos mayroon pang GMC na ano din, 4-wheel drive din yun, yung double yung problema niya, kumakapit din yung sa unahan niya. So sabi ko, schedule natin kasi nga busy ako ngayon, wala akong time. So tapusin ko mo itong dalawa, tapos mayroon isang kapres, tapos schedule natin nun uli mga tropa. Sana wag kayo magsawa sa suporta sa YouTube channel ko mga tropa. At marami po tayong i-upload ng mga videos mga tropa na may problema yung sakyan na nagawa natin mga tropa. So maraming salamat mga tropa.